Pancake ako ngayon na true orange royal ang ating guys, ingredients. Kasi sa bawat party dito kapag may true orange hindi namin tatapang kasi hindi naman kami masyadong mahilig ng soft drinks, kaya isipan kong gawin ng pancakes para hindi naman masayang. Ito na din nating flour guys, 2 cups of flour. Ito ating sugar, 1/2 cup kasi may true orange royal na tayo. Ito na yung ating baking powder guys, 2 tablespoon. Ito yung ginamit kong baking powder, yung baliktad tuloy pagka-cut. Ito na yung guys, ito na yung ginamit ko. Tapos ito na yung melted margarine. Instead of oil guys, ito na yung ginamit ko para isang gasos na lang, hindi na masyadong kailangan mo pa ng oil, at saka safe naman siya kasi margarine mas safe. Ito na yung gagawin natin, natin mamaya kapag maluto na yung ating pancakes. Ito yung orange guys. Ito na yung natira guys ng guys. Yan. 2 cups lang ating gagamitin dito. Okay guys, samahan niyo ako guys. Lutuin natin ito guys. Mimix muna natin ito bago natin lutuin. Tan ko ito ng mixer guys. Para mas So guys, gagamitan ko ito ng mixer. Gagamitan natin ng mixer guys ito.
Tumpok pati.